Yoshi. Shh, shh. Bigyan tagay sa una nga taga basuran, yung nakabalik ka agi nga mga taga beer house. 잠깐만요. 뭔가 Jiba. Hindi.我聽我就算講 OK 咯。臨幾都食粥嗰度有人都做。So that is. Diyan kami sa tuktok pupunta. Yung tuktok na yan. Akyatin namin. With Sudugi. Tamang lakad. Punta kami sa bundok. Tara. Sama kayo. 근데 그 팽창에 새로 들어간 가가 나왔던 집 있잖아. 거기 그 Ngalahati na kami ah. 그 사람 또 그분이랑 싸우는 거야. Bangin. Galaw sa tatlong paa. Tatlong pa. Na nandyan, sumisilip. Tumae.
always buy a bin. Ang taas na namin, ah. Oo nga, malamig. Pero may pawis naman ng likod nito pag dating doon sa taas. Oy, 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 huwag kang tatalon. Ang dami nila. Aakyat ang mga yan doon. Baba na. Kaya pa Yuko? Lumingon din siya. Hingal na, oy. Diyan kami galing. Ayan, diyan kami galing sa baba. Nandito na kami sa kabundukan. Parang puno ng mangga. Tambay! Hello, Ate Jen. Ito. Dito, malamig. Nangangagat ang lamig, Ate Jen. Kahit may araw. May sikat ang araw pero malamig. Nangangagat.
Maginaw nga sa ano eh, manipis lang ang ginakit ko. Pero may pawis ang likod kasi naka ano, may warmer. Yeah, malapit na kami. Yan na yung arko oh. Nang dapik. Ayan oh, tanaw ko na dito yung arko ng dapik. Ayan oh. Pupunta kami dyan. Sige, magtupi ka dyan. At bukas, gugura na naman ang mga YouTuber. Ay, may dalawang pudel. May kasalubong kaming dalawang pudel. At dalawa din Shiba ang bit-bit ko. Hello. Yan sila oh. Lumalapit. Lumalapit. Ang cute ng buhok. Tara. Okay, okay. Bye-bye. Dito. Huwag kang tatalong dyan. Tawa si Ate Jen. Oh, gura na naman bukas. Yung mga YouTuber natin. Yan. Kita nyo yan oh. Doon kami galing sa baba. Sana maganda yung signal natin para makita sa taas. Ang view. Pakyat tayo. Ang baho. Diyan kami galing sa baba. Ano kaya ito kasulat na to? Ano yan? Surgan. Total missing 31. Cardiac. Can some person? 30 helpers missing. Baka yung nasunog to. Diba ang ganda ng view? Yuko, you eating? Tara, may exciting sa baba ay sa taas. Akyat tayo. Malapit na tayo sa arko. Dalhin ko kayo dun sa pinakatuktok. Mga 5 minutes pa sigurong lakad. Nandun na kami sa tuktok.
Ganda mag-hike dito kasi hindi na puputol ang signal. Still may working pa rin tayo. May net. May landslide dito ng ano. Nagkaroon ng bagyo. May landslide din. Ito na, isang liko na lang. Ganda ng bulaklak, oh. Namumula ang bulaklak. Yan, ang ganda ng view. Ito siya. Ito. Manda nada al monster llama que hay ahí. Está leyendo así, por supuesto. Wala pa lang 30 minutes. Nandito na sa tuktok. Mabilis ang lakad. Yun yung pier ng Central. Bye-bye. Ayan, pababa. Ayan, mga pababa na sila. Kami pakyat pa lang. Naghinto kami dito sa magandang view. Ayan. Pinakataas. Oh, tara, akyat. Dalawang daanan dito. Pupunta doon, dito pupunta tayo dito. Dito yung may hagdan.
Ang ganda ng arko, nandiyan sila oh. Konti lang paggabi, ang daming tao dyan. Oh, diba? Yan oh. Ang ganda. Makikita nyo. Karagatan ng Hong Kong. Gora tayo, Gora. Doon tayo sa tuktok. Magpepwesto. Ang saya-saya. Ang taas, ang taas, ang taas. Tapos, ito yung may ilaw paggabi. Ayan. Sige, magpakabusog kayo, Shiba, o kumakain ng halaman. Hello. Akyat tayo. Ay, grabe. Yung burnal galing sa ano, taas. Baho. Hi, sis Lisa Vlog. Salamat sa pagsilip. Ganda ng tanawin natin ngayon hapon. Ganda ng halaman oh, sa daanan. View po ng Hong Kong yan. Nandito kami sa pinakatuktok. Yung tourist spot dito ng Hong Kong. Isa sa mga tourist spot ng Hong Kong. Ang The Peak. Ito yung tower niya oh. Ayan. Akit kami dyan. Mamaya. Yan pang akitin namin yan oh. With dalawang dugi. Pagod na sila. Ito yung isa busog na. Panay ang kain ng damo.
Yan. Libre lang maglakad. Libreng pasyalan. Busog yung mata sa mga gagandang tanawin. Kita nyo naman yon. Yun, oh. Yun, oh. Oh. Tara, kaya tayo. Mas maganda dun sa taas. Ay. Huwag mo ubusin yung nanda mo. Magtira ka naman sa iba. Ang ganda, oh. Upo-upo dyan. Gusto magpahinga. Oh. Yes. Nakita ko yung video mo. Nag-tram. Magkano na ba Ate Jean ngayon? 200 plus yun, di ba? Ayan. Ang ganda ng view natin ngayon hapon. O, diba? Libre na kayo. Nabusog yung mata nyo sa magandang view. Ay, naka-promo. 100 lang. Kami noon, 100. 200 plus yun. Nag-tram-tram. Ay, hindi ata kayo pumasok sa parang museum. Nandun si Pacman. Nandun si Pia Works Back. Yung parang mga sculpture nila. Sky Terrace lang. Kayo pumunta. Hindi kayo pumasok sa parang museum. Iba din ata yung ticket nun. O isahan lang. O package na yon. O, diba? Sabi ko nga sa iyo 290. Pero maganda yun dun sa loob. Ang gaganda ng mga ano lang. Mga sculpture na mga artista. Nandun nga si Ann Curtis si Pacman. O, mga maraming Pinoy na mga artist ang nandun. Kala mo totoong tao hindi na kayo doon pumasok. Paggabi dito ang ganda. Ang ganda ng view dito gabi. Salamat sa pagsilip. The Queen of Arts. Are you at the peak? Yes. Dito pa kami sa baba. Nagpapahinga pa. Ito, oh. Ayan, dyan kami lulusot. Dan kami pakyat. Pinapasilip ko muna sa inyo yung dito sa baba. Thank you, the Queen of Hearts. Arts. Tara. Oh, naghahatak na itong dalawa kong alaga. Oh, tara, lakad. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ang ganda maglakad kasi walang pagi, walang ulan. Pag ganitong hapon, hindi siya mainit. Kasi nasa kabilang side na yung araw. Akit tayo doon sa kabila. Yun ang pinaka famous na tanawin sa taas. Ayo.
Mobile muna natin sila. Ora tu stai ya, kan lu fai ke ho dia. Tara. Sama tayo. Oy, oy, oy. Mabait ba yan? Pilit. Yung baon natin. Yoko, come on. Wait, stop. Daming tao. Sure. Daming tao, oy. Нормально, такая точка, там помойка поставить. Doon ata yung garden na pwede yung aso.
Yucky, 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 bow, bow. Tara, maglakad tayo dito. Dito ata yung part na sinasabi nila eh. Na pwede yung aso. Doon tayo mag-merienda. Dala kami dito ng biscuit. 아이 그 카와이지. Ang lamig.
吃饭那会儿你不先找房子买衣服，你回去就啥的。我觉得香港好喜欢科技比例好高。也绿茶呀。Sundan natin sila. Yuko. Come.有什么问题吗？他说。Yoshi, come. Друзья мои. Ой, какие красивые. Красивые.
It's like a kind of like salt. Like if I go to I think it has to be a better job. And like I think those are hard to come by, so if that does come by, I think I'll like try and apply, but I think it's a French breed though. Big cat. Natakot tuloy si Yoshi Bao Bao. Oh, let's go. Yoshi. Come. Matatanda na to. Kukuha ng panggatong. Yoshi, come. Nangunguha ng panggatong. Ito na, malapit na tayo. Yan na ang ang ganda ng view, gan. My practice social. Yes, social. Social culture. No, Japonia Ang dami din palang tao. Oo, doon sa Dapik. Ayun oh.
nandun pala sa baba. Mali. Punta tayo sa baba. Fammi fare solo un attimo il passaggio. Baba tayo. Lag-lag si Yoko Yoshi. A me sembrano tre città diverse.
怪了。你们完了不要了吗？是啊，有一个事儿，有一个事往上。 Ano yan? Kinakain ba yan? Pagod mo yan, Yuki?